Dati Sanda. dati makapayason nili ha. Wala na saging. Saging mo dili. Kadto. Wala na saging na. Sabi ni The white eggplant, my God! Akala ko radish. Eggplant pa lang. sabi ni Tarong. sabi ni Tarong. Chadil pa kagabi ho. Paghali mo ba yun, ini si mamay mo, mamumundo. Kay, sabi ko, may kaya di ka permi para may kaoro. Kay, sabi ko, mapakararin ang mga daraga, bisitahon mi si mamay mo para malibang. Di mayad. Tapos sabi man ni mamay, ay, malakaw ako. Tapos sabi ni Chadil pa, diri nga na ako intitingugan nila. Ito, sa ilang diri ko na intitingugan banda sa ilang. Kay, Sabi ko, kailan? Sabi niya, ba't kung apay? Hindi ko man abang. aray ko. Sabi ko, di ka na lang kan mamay. Oo, kaya. Para may kapod-upod si mamay. Hindi kakapit pa ako. Nag-iimod man si Mike? Naka-video man ako. Nag-imod yun. Nag-imod sa ano. Diri lang yun siya nag-comment. Ay, akala ko naka-live ka. Duman. Hindi ako mag-upod dito si Jero. Para pasok? Ha? Para papasok? Baga. Tapos ada sila magbubuong. Matay siya ito. Ada, sila ito. Kaya yung kapapintura ng ano si PBA. Ay gusto ko may ito pabusingan. Ano dyan ba ganyan? July na? Layo na. Pero Paghalik ni Mike, ang bilang 4 months, bago siya mga balik. Naka 2 months na. Hindi ko maramdaman 2 months. Sama, July na ho. Pag ano, June. July, August na ha. Ilan na siya nagkanhi? March, April. March nagkani, April na guli. March. Isang buwan siya, di ba? Sobra. March. 29 days. March, April, May, June. Uy, parang ang bilis talaga ng buwan. Malapit na, mag-uwi si Mike. Sabi na, mauli na ako.